Hi guys, welcome back to my channel. Mag-unbox di ko sa akong bagong pinalit ikan sa Shopee. Here, kuan din siya guys, kuan siya kanang selfie stick or monopod. 36 pesos na napalit plus shipping fee. Dala na siya sa shipping fee. Here guys. Here. Guba na yung cartoon. Ayan. Bugat siya. Block. Tada! I-try pa ni sa cellphone. Kung gana ba siya. So, maura. Block. Here. Bye-bye. Thank you for watching.